Saka itong mga gulay ko, gamot ito sa maraming sakit. Tamang-tama ang sitaw ko sa'yo, madam. Tamang-tama to para sa'yo. Paano mo naman nasabi? Di ba, maliit yung utong mo, madam? Pag bumili ka ng sitaw ko, sigurado lalaki yan. For sure. Sigurado ka ba, Andres? Pag kumain ako ng sitaw mo, lalaki yung utong ko? Yes, madam. 100% lalaki talaga yung utong mo kung kumain ka ng sitaw ko. Mga suki, bili na kayo dyan. Gulay, fresh na fresh. Mas babango pa sa maagong magjowa. Ayan, meron tayong bigas, dinurado. Ayan, pero may kuto. Pampalasa sa niluluto. Ayan, guys, bili na kayo. Planet, tandang dress na kumikitang pangkabuhayan. Galing tumiskari talaga ating Andres. Sopaya, tasigan. Parang masosokot at titiklik na. O, sige, tatuladan ta. Sige, taga ko dun. Okay, bilisan. Ay na, pag na. Nung matangkay ko magitinatang ka, hindi nagsyat pa kuma. Ang kwartami, Andres. Buyahin da ka lang kumata nung makita mi. Kung saan diskarte maglakaw. Tama ni George Andres. Mabali, nita kami likod mo. Kumabali na. Baring swerte kayo. Ado may lakaw. Hey, yan eh. Gulay kayo dyan. Bagas kayo dyan. Tulungan kang araw. Hindi kayo may kilalam da kayo na tam. Diskarte ka to. Gulay. Gulay ka riyan. Gulay. Madam, halika dito, madam. Mga gulay ko, fresh na fresh. Pampahaba ng buhay. Saan, mapanglasata. Sige na, madam. Ano ba yung mga gulay mo? Madaming klaseng gulay ito, madam. Saka itong mga gulay ko, gamot ito sa maraming sakit. Ay talaga ba? Itong sitaw mo magkano? Ay, tamang-tama ang sitaw ko sa'yo, madam. Tamang-tama to para sa'yo. Paano mo naman nasabi? Di ba, maliit yung utong mo, madam? Pag bumili ka ng sitaw ko, sigurado lalaki yan. For sure. Paano mo na nalaman, Andres? Nagtanong ka pa, madam. Ihalata naman eh. Sigurado ka ba, Andres? Pag kumain ako ng sitaw mo, lalaki yung utong ko? Yes, madam. 100% lalaki talaga yung utong mo kung kumain ka ng sitaw ko. Madam, kaya bumili ka na. Dalawa na lang to, madam, oh. Halagang 50 pesos na lang isang tali. Sige, Andres. Kunin ko na yan para lumaki utong ko. Ito yung bayad. Basta sure ka sa sinabi mo, ha? Yes, madam. Wala pang 24 oras. Lalaki na yung utong mo. Bakit na isa pa? Isang tan... 50 pa, madam. 50 isang tali. 50 ba yung kapal? Sige. Para lumaki na yung utong ko. Oh, ito pa. Thank you, madam. Sige, Andres. Salamat, ha? Ayos. Lalaki na yung utong ko. Andres, sigurado ka tumakkaluto na, Jay. Pinanglukom si tao ng Andres. Pinangloko nga. Apay, ano ba ti ko, ha? Ilocano ti sitaw. Utong Andres. Oh, utong di ba? Nakita nyo, Mike. Nagdakkel yung utong ko. Ano, Andres? Oh, ti dumakkel mo na utong na. Nung mga sunat utong ka. Basta, stipot ka lang dita. Ayun na. Suki, bili na kayo ng mga gulay ko. Fresh na fresh. Ayan. Pakay lang. Buya-buya kayo lang. Gulay. Gulay ka dyan. With bagas. Oh. Ayos, Andres, ah. May tata negosyo, ma. Kuwan na. Fresh na fresh kita, oy. Anata si daw, ma. Naman pa si daw. Gumatang ka mag-fresh ng gulay ko.
Tagmadungot nga ta, dagita alakong nga natang Andres. Presyong pangmasa ng mataw eh. Ana, kumatang ka na. Ano ba nasustansya dita gulay mo Andres? Kaaming nga makikita nga gulay ko, nasustansya mamin dayta. Saka ko ato, am aming nga gulay ko, mabaling nga pangagas. Agagasan Andres? Hindi ka man. Alilawin na ko. Ay na. Mamanti ka kaday. Kaya mo saluyot. Agas di galis. Agas galis? Madi kami mamatid ta ng Andres. Ay Andres, huwag kami. Yung iba na lang. So, paya, saluyot, makaagas tigales. Ha? Hana kami murmuryutan, Andres. Si kayo, pinayagan kayo magtambay tilikuda ka. Madi kayo mamikil alam, di gusto ka daw. Di gusto mga paypayso, yung mga luluko kamutan. Supay agas kaluti galis. Adi tatay sitaw, pampatakil ti utong. Sardong kayo saan? Agpaiso aja yung baganan ni George Andres. Sitaw, pampadaktal ti utong. One boy, nakalao ka ro dun eh. Try mo kami, tamamati ka. Kana ka matupadasag. Ha? Kati nga ron eh, saluyot, pampaikat ti galis. Kasanumot ti pampaikat ti galis ata saluyot, Andres. Sige man. Ay na. Kas pangarigan, naspalang ka. Tapos awan ti danumaw, nataramidam. Kasi syempre, ama diyak makaangos. Naspalanak garod. Tama ni Brian Andres. Naspalang ka, tapos awan danumaw. Kapay napan mo, ginaspalan Andres. Kunang agas ti galis. Kati nga rin sa luyot, ti pampaagas ti naspalan, tati sa luyot, nagalis ti karabukob. Isumangang ka ti sa luyot, tamadi ka maspalan, tati sa luyot, nagalis nga umunag. Oh, kisti siya ba? Kunam tatay, agas ti galis, agas mo gayam tinaspalan. Agas ka no galis, agas mo gayam naspalan. Supay Look lang mo sa sarili mo Andres. Kita ka man lang nun. Sayang lang ti effort na kinadwaan ta sa una. Tan palanit. Kan? Oh, kisti sabam. Ay nilakwam nga sitaw nga kunam. Sublima di bahid na. Kanyam damdamaw matid do gayutong. Kasla sitaw. Bahala ka. Sitaw pampadakkulotong. Hay. Gulay kayo dyan. Fresh na fresh.